guys, welcome back to my channel. Kayo po ba ay nakapag-try na ng daon ng laurel ng pagsusunog ng araw-araw? Alam niyo po ba mga magagandang benepisyo nito? Kagaya sabi ko nga po sa inyo, ang daon ng laurel ay isa sa mga pinaka-numero uno na talagang mahal na mahal ko ng mga pampaswerte. Dahil mula na dumating po siya sa akin nitong 2018 ng October ng pagsalubong ng bagong taon ay talaga naman nakamit ko ang swerte tagumpay nitong 2019. Kaya ang hangad ko po sa inyo ay maging ganun din po, lalo-lalo na yung mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay, kagaya na naganap nga po sa akin. Ito po ang daon ng laurel ay ano po pa ang mga iba't ibang mga benepisyon dala po nito sa ating buhay. Ang video ito ay para po sa inyo. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing. Araw-araw nagsusunog ng dahon ng laurel. Ang sinasabi po talaga nila na ang pagsusunog ng dahon ng laurel na pinakamabisa daw ay Tuesday or Friday. Pero syempre dahil sa ako po ay kumbaga nakasanayan ko na at talaga naman ako ay araw-araw din sinuswerte. Dahil nga po sa pagsusunog ng dahon ng laurel at nawawala po ang stress ko po at kung ano man yung mga alalahanin ko, lalo-lalo na yung mga... Kasi natatakot na rin po ako na laging sumablay kasi almost a years lagi pong sablay ang aking mga ginagawa. Kaya nga po yung mga nakakakilala sa akin, sabihin na naman eh, nakaw, kalokohan na naman yung gagawin mo. Kasi nga po, panay sablay ang mga pinagagagawa ko. Pero dahil ng araw-araw ko nagsusunog ng daon ng laurel, binibigyan po niya ako ng tamang desisyon at kung ano po ang aking gagawin. Lagi ko pong wini-wish sa kanya na... Gabayan po ako na maging tama ang mga desisyon kong ginagawa at makamit ko yung swerte na matagal ko nang inaasam at ito nga po ay pinagkaloob sa akin na pamamagitan ng daon ng laurel. Ayan, napakadami ko pong daon ng laurel at meron pa po ako tatlong balot pa dito. Kung mapapansin niyo po ito, ito po yung sinasabi ko sa inyo, ay halos napaliit pa yung bili ko po ng ano kasi nandyan na po yung mga sangkap ko. Yan, pababa po yan. Nandyan yung mga sangkap na aking ginagamit at yung mga pinagamitan ko ng mga pampaswerte ay kulang pa po yung cabinet na aking, kumbaga yung mga ritual kong ginagawa araw-araw ay i-display ko rin po dito para po makita po nyo yung mga pampaswerte kong ginagawa na saksakan ng dami na. Ayan. At tunay naman na naganap. Kaya sabi ko nga po sa inyo, mainam na lutuin nyo inyong sarili sa mga pampaswerte dahil numero uno ay hindi naman po yan masama. Dahil suswertihin po tayo dyan. At kumbaga pag nag-join force po mga pampaswerte, kagaya sabi ko nga po sa inyo, ako nga po hindi na makatulog sa mga dumarating sa amin blessing na hindi ako makapaniwala na nagaganap sa amin. Na dati-dati nga po yung ultimong makain ay wala. At nag-i-imagine na lamang po kami ng mga nakikita namin kung anong lasa kaya nun. Masarap siguro ang ganon. Laging ganon. At tapos po, pag halimbawa, yung mga nakakakilala po sa amin na alam na mga masisiba, matatakaw, syempre, sinusulit namin yung gwapo. Halimbawa, nag-in-invite ka. Halimbawa, may birthday yan. I-invite ka. Ay, kumbaga, susulitin na namin yun. Kasi, para hindi na kami kumain dito. Para yung kakainin namin ngayon ay sa pa pwede na to pang kinabukasan. Kaya dadamihan na namin ang kain namin doon. Yung mga nakakilala talaga sa amin na aming pamilya ay talagang ini-invite kami ganoon para sulit na sulit daw po. Or kaya meron po may birthday sa Eat All You Can ay talaga namang lugi sa amin ang Eat All You Can sa lakas namin kumain dahil nga po yung para kakainin namin ng hapunan ay kakainin na po namin ng umagahan. Yan, tunay po yan nagaganap sa amin dati. Ngayon, dahil nga po sa kawalan ng pera, ay kumbaga sasamantalay mo na mga ganyang okasyon, di ba? Ngayon, dahil nga po sa sinuwerte na po tayo, kumbaga hindi na tayo kailangan pang ipultang ang ating tiyan dahil nga po may pagkain naman susunod na pangtanghalian at ganoon din po ang panghapunan, hindi mo na kailangan na ipultang at mag-alala ka sa panghapunan at pangtanghalian mo dahil sa mga ritual na ginagawa ko po araw-araw. Kaya minumungkahi ko po kayo, huwag po kayo mawawalan ng pag-asa dahil napakarami po mga pamamaraan, lalo-lalo na po sa pamamagitan itong ating daon ng laurel, ito po ay magdadala sa atin ng swerte.
Basta kailangan think positive po tayo. Kung ano man ang ritual natin ginagawa, ay naniniwala po tayo na tayo ay suswertihin. Kasi pagaganahin po natin lagi ang ating law of attraction. Kasi kapag po ano ating lagi iniisip, yan po ay magaganap. Kaya sabi ko nga po sa inyo, ang lagi nyo pong iisipin ay mga magaganda at huwag po kayo mag-iisip ng mga negatibo. Kasi once kayo po ay nag-isip ng negatibo, negative din po ang darating sa inyo. Meron po akong kakilala, hindi ko na po babanggitin po siya at hindi naman po talaga ako nagbabanggit ng mga kinukwento ko. Siya po ay simpleng-simple lamang din ang mga problema po niya. Pero siya po yung tipo ng tao na negatibo. Kaya po yun. Kaya sabi ko po sa kanya, pinayuhan ko po siya. Sabi ko po huwag siya masyadong negatibo kasi yun lamang po naman ang kanyang problema. Ngayon, alam niyo po ba, dahil sa sobra siyang negatibo, siya po yung tipo ng taong ganun. Kung hindi pa nagaganap, iniisip niya na baka ganyan, baka ganun. Ang dami pong baka-baka na sinabi ng hindi naman ganun. Pero nagwo-worry pa rin siya. Ayun, ang nangyari. Nagkatotoo po kung ano kanya iniisip na pangit at nadagdagan pa ito ng marami pang problema. Kaya sabi ko po sa kanya, ayan po, sinasabi ko sa inyo kasi kayo po ay mga simple lamang inyong problema. Napakarami pong namumblema ng napakabibigat dito sa ating mundo. Ang dami ko pong bossing na manunood na antitindi ng mga problema. Ayan, kumbaga, ipagpasalamat mo na kung ano ang mga dumarating sa iyo at wala kang masyadong ganun ka problema kagaya ng iba. Yun nga po, kaya sabi ko nga po sa inyo, huwag po kayo mag-iisip ng negatibo. Kasi once kayo inisip nyo, inisip yan, wala namang mangyayari yan at maaaring manganak pa po yan. Pero kung kayo ay nag-iisip ng mga magagandang maaaring maganap sa inyong buhay, ay maaaring manganak din po yan ng magaganda. Kumbaga, swerte ang darating sa atin instead na alat. Ayan. Kaya kung ako po sa inyo, ay lagi po kayo magsisinde ng daw ng laurel. Ayan. Naku, meron po kasi ako electric pan dito sa aking tabi. Ayan. Dito ko po, isod ko po siya para wag siyang mamatay. Ayan. Kaya lang, hindi naman kita. Ayan. At tapos, paghandaan po natin itong ating pong lianera, dito po natin sa silver lagi ilalagay para po, kasi alam nyo na ang silver, yan po yung nag-iingay nyo ng swerte at nagtataboy po yan ng kamalasan. Kaya minumukahi ko kayo na lagi kayo magsusuot ng mga dekorasyon sa inyong katawan kasi once na meron po kayong dekorasyon sa inyong katawan, instead na kumapit sa inyong katawan, ay lalayo po yan. Ako po ay napakahilig ko sa mga ganyan. Kaya nga po, kumbaga, meron po akong may nagalit sa akin dati, kaya lang naman sobra-sobra po ang mga salita sa akin binitawan. Pero ito po yung hindi tumalab dahil nga po marami ako mga, kumbaga, protection at ganun din ako yung laging mahilig na magsuot ng kung ano-ano ng mga, yun nga po, na pangontra. Kaya kumbaga hindi tumatalab. Kaya kung ako po sa inyo, ay para hindi tumalab po yan, ay magsuot po kayo ng mga pangontra. Dahil araw-araw po talaga ako nagsusunog ng daon ng laurel at ito naman po ay napakaraming naidulot po sa akin ng mga pampaswerte araw-araw. At lagi po ako may protection at minsan nga po na-amaze ako sa mga nagaganap dahil sa hindi ako makapaniwala sa mga pinagkakaloob po sa akin ng daon ng laurel. Ano-ano po mga benepisyo po nito kapag po tayo ay nagsunog po ng daon ng laurel ay yung halimuyak po nito sa ating tahanan ay nagtataboy ng negatibo at mas mainam din po na maglalagay kayo lagi ng daon ng laurel at lagyan nyo ito ng asin. Itusok nyo po sa may asin at ilagay nyo sa bawat corner ng inyong tahanan para natataboy po mga negatibo po dito. At instead na negative ay nangiingga nyo po ito ng positive. Instead na kayo ay malasin, ay kayo po ay suswertehin sa inyong buhay. Kagaya nga po na nagaganap nga po sa akin na hindi ako makapaniwala. Ngayon, dahil lamang po sa mga ganito ritual na aking ginagawa, ay nakakamit ko po ang swerte, tagumpay na aking buhay. Basta kailangan, pag nag-wish po kayo dito, ay walang gamit ng sana at matik po ay para nagdi-demand kayo. Ganito po ang mga pag-wish po dyan. Pagkalooban mo ko ng maraming pera, banggitin nyo po muna ang inyong pong tunay na pangalan. Apple, Pagyo, Apple Pagyo, Apple Pagyo. Pagkalooban mo ko ng maraming pera. Pagkalooban mo ko ng bagong bahay. Pagkalooban mo ko ng bagong sasakyan. At katuparan sa lahat ng mga pangarap ko sa aking buhay. Makatapos ang mga anak ko sa kanilang pag-aaral. At magkaroon sila ng magandang bukas. Ilayo nyo kami sa lahat ng kapamakan at ilayo nyo kami sa lahat ng uri ng karamdaman at maging masaya ang buong pamilya. Ayan, katuparan sa lahat ng mga pangarap ko sa aking buhay. Ayan, ngayon po, yung usok po nito ay langhapin po ninyo at
yung mga stress po ninyo sa araw-araw ay unti-unti po itong mawawala sa pamamagitan lang po nitong usok po na ating daon ng laurel. Yan, everyday ko po yung ginagawa. At ang mga sumunod po nito ay kahit po sira-sira na ay okay na po ito. Ayan, sabihin niyo po dito katuparan sa lahat ng mga pangarap ko sa aking buhay. Ayan, ang bango-bango po, ito po, yung pong pinaka usok po nito ay napakaswerte. At kumbaga kung kayo man ay may naamoy or meron kayong nasagap na mga toxic sa labas, ay ito po ay nawawash out po niya. Kaya mainam po na lagi po kayo magsusunog ng daon ng laurel. Napakabango, ayan. Dahil po buo ang aking nakuha, pambukas po yan. Pambukas yan. At ito na dito na sa tayo sa mga sira-sira lamang. Ito para sa lahat ng mga pangarap ko sa aking buhay. Yan. Ayan, dito po siya inilalagay. At ito po ay ilalagay po natin sa ampaw. Ayan, ito po sa ampaw. At pagkatapos po niyan, kapag nailagay natin siya sa ampaw, ilalagay po natin ito sa ating pong, pwede po natin ito ilagay sa ating pong altar or kaya sa ilalim ng ating kama. Ayan po, isalim po lang natin dito sa ating ampaw. At pagkatapos, ito po ay ilalagay ko sa aking ilalim ng kama. Pero napakarami ko na po nito sa ilalim ng aking unan at talaga namang ang daming blessing na pinagkaloob sa akin sa pamamagitan lang po nito. Ayan, kaya ako po sa inyo, minumukahi ko po kayo na gawin niyo po ito kahit simpleng pamamaraan ng daon ng laurel at ganoon din po ng ampaw. Ito po ay unti-unti niyo po makakamit. Basta lagi niyo po tatandaan, huwag lang po kayong maiinip. Basta kayo po ay gumawa po ng mga ritual na mga ganito. Yan po ay kusa na lamang darating sa inyong buhay. Basta kailangan, dagdagan niyo ang sipag at tiyaga. At pagtapos panalangin sa Panginoon, tapos tuwing umaga dito, buksan ninyo ang bintana, pasok ang swerte, lumabas ang malas. At kayo po ay laging manalangin dyan sa may sinag ng araw. Tapos diretso na rin panalangin sa Panginoon habang kayo ay nananalangin dyan. Kasi ganun po yung lagi-lagi kong ginagawa. Dyan na rin ako nananalangin sa Panginoon. Pagkatapos dyan na rin po ako, kumbaga, sa sinag ng araw, humihiling. At lagi ko po sinasabi na isama mo na araw ang aking buhay sa pagsikat mo. Ganun po. Tapos lagi ko itinatapon yung sama ng loob ko o kaya yung mga kamalasan ko sa aking buhay. Araw-araw itinatapon ko yan para may dinadakot ako sa aking dibdib at tinatapon ko sa malayong-malayo. Ganun lamang po everyday ang aking ginagawa. Napakabango po talaga ng daon ng laurel. I-try nyo po ito. Nakaka-relax po ito ng isipan. At instead na tayo ay magkamali sa ating pong mga hakbang, ito po ay dadalhin po tayo nito kung saan po ikaiigi ng ating buhay. I-try niyo po ito kung hindi niyo pa po ito natatry na ito po ay napaka-epektibo sa pamamagitan ng daon ng laurel. Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!